dito po sa ating report, na-fire out po ng ating fire team. It was reported 128, fire out na po ng 140. No? But even with that short amount of time, talaga pong ang bilis ng pagkalat. According to our Bureau of Fire, pati yung ating fire team, no? Magkakahalo na po yun. Number one, yung pong talagang dry grass. Number two, apparently, nung panahong yun, malakas daw po yung ihip ng hangin kung kaya't napakalat na yung apoy agad-agad. And of course, ito pong ating mga sasakyan na nandun, may mga flammable content, yung mga gasolina po nito. Kaya po ganun kabilis yung pagkalat. Yung pong mga first responders ng ating private concessionaire na nag-ooperate po ng parking, sinasabi po nila na tinatry po nilang apulahin yung apoy. They were able to consume 4 fire extinguishers already. Kaya lang po, talaga pong mabilis daw po yung pagkalat ng apoy. Kung kaya talaga pong yun po yung naging dahilan. No? Ito pong samut-saring mga factors na ito, yung dry grass, yung hangin, pati yung condition, napakainit din po yung panahon. Kaya po ganun kabilis yung pagkalat ng apoy. So yun pong fire extinguisher yung ginamit. Pero nakaresponde naman po ba agad yung mga fire trucks near the area? Yes ma'am, nakapag-responde po kaagad ang ating fire team. 128 po nang na-report ito sa atin. On-site na po sila 3 minutes after, no? At na-fire out nga po ito ng 140. So that's a 12-minute time duration from the time it was reported until nag-fire out po. Kaya lang po, yun nga, unfortunately, all of these factors contributed kung bakit ganun po kabilis yung pagkalat ng apoy.